Ang kotseng bumabali ng leeg pag kumakaliwa at kailangan mo pang bagalan ng takbo para ma-feel mo na VIP ka talaga. Balik old school JDM naman ang topic natin ngayon. Pag-usapan natin ang kotse ni Boogeyman na walang tint, ang classic na Toyota Cressida. Sa unang tingin may isip mo na boring tong Cressida. Another luxury car. Kasing boring na mga lumang JDM executive type gaya ng Honda Accord, Camry at Zafiro. Bakit astig ang kotseng ito? Bukod sa sobrang rare ay magugulat ka kung ano ang karga nito under the hood. Maring sabihin nyo, ano ba yan? Puro lumang kotse na lang pinifeature. Di ba yun yung mga pinapasabog sa pelikula? Yung pag tumirik sa gitna ng kalsada, ang sarap itsahan ng nagliliyab na post-pro? Maraming hindi nakakaintindi kung bakit ang dami pa ring nagmamahal sa mga old school na kotse. Parang art yan, subjective yung kahulugan. Bawat kotseng luma nakadepende sa enthusiast ang value. Para sa kanila hindi yan luma, classic ang tamang term. Hindi naluluma sa mga mata nila. Hindi ko nga din alam kung bakit yung mga kabataan ngayon sila pa yung nagsasuggest ng mga classic na kotse dito sa page. Ina-expect ko nga na yung matatanda yung magsasuggest nito pero parang baliktad. Ewan ko ba? Pero isipin nyo, sinasabi ng ilan na kaya ka lang naman nag-old school kasi wala kang pambili ng brand new. Naniniwala ako na hindi yan totoo dahil maraming mayayaman ngayon ang mas gusto ng old school kaysa mga brand new na sasakyan. Anyways, usapang Cressida na tayo. Ang Toyota Cressida ay isang high-end luxury sedan na nilabas ng Toyota noong 1973. Ang pangalang Cressida ay hango sa play ni William Shakespeare na Troilus and Cressida. Ito isa pang trivia kung bakit astig ang Cressida. Sa United States dati, ang Cressida ay tinawag ding 4-door Supra dahil ang makina nito kaparehas din ng M-Series, straight 6 engine ng Supra. Kakaiba talaga, luxury car na may sports car na engine. Di gaya ng mga normal na JDM car noon dahil siguro gusto makibagay ng Japan sa American consumers, rear-wheel drive ang Cressida. Ang first generation Cressida ay ang MX-32. Available sa sedan, wagon at coupe version. Available lang ito sa Japan. Naks, pure JDM. Sa Japan, binenta ito bilang Toyota Mark II. Merong 4ME straight 6 SOHC engine na sobrang tahimik. Isa ito sa mga pinakatahimik na luxury car ng Toyota noon. Mabusisi din ang soundproof padding ng mga Cressida. Mala Rolls-Royce ang vibes. Yung second gen naman ay MX-63 kung tawagin. Meron itong 5MGE DOHC engine na naglalabas ng 143 horsepower. Kung ang Supra version nito ay may manual tranny, ito naman may automatic transmission para mas madaling gamitin. Syempre, payaman na yung mga Hapon ng mga panahon na yon. Uso na yung mga luxury cars. May mga advanced features din ito gaya ng automatic seatbelt at motorized shoulder belt na yayakap sa'yo pag umistart na ang sasakyan. Bukod dito, sobrang tigas ng build ng sasakyang ito at sinasabing ito ang most reliable luxury vehicle nung panahon niya. Yung 1989 model naman, final generation ng Cressida, meron itong 7MGE engine na umaabot sa 190 horsepower. Dagdag pa dito ang sobrang daming advanced luxury features. Sa pagsikat at success ng Cressida noon sa mundo ng luxury car, nalampasan na nito ng milya-milya ang direktang kalaban na Nissan Maxima. Dahil big boy na ang Cressida, papunta na siya sa mga big boys club na liga. Sa sobrang quality nitong final generation, kinukumpara na ng mga tao ang Cressida noon hindi na sa Maxima kundi sa BMW, Mercedes at Volvo na. Tinawag itong MX-83, ang huling version ng Cressida na nabenta sa North America. Oo, may malungkot na katapusan dahil pagkatapos nito, na-discontinue na ang Cressida noong 1992. Maikli lang ang naging lifespan ng Cressida at medyo rare na din yung mga ito ngayon. 350,000 na Cressida ang naibenta sa United States sa kabuuang lifespan nito. Nagkaroon din ito ng front-wheel drive version at diesel version. Noong 1983 pa lang, binabalak na ng Toyota na i-upgrade pa ang Cressida. Kaya naman nag-decide sila na gagawa sila ng secret project na kung tawagin ay flagship number 1 o ang Circle F project. Dito sila nagbutingting para gumawa ng soon-to-be pinakasikat na luxury lineup ng Toyota na bubulabog sa automotive world. Dahil nga alam ng Toyota na papunta na sila sa mga big leagues, naisipan na din nilang labanan ang BMW at Mercedes noon ng harapan. Lexus ang bagong pambato nila. Kaya naman noong gumawa ang Toyota ng Lexus division sa kumpanya, selyado na ang pagtatapos ng Cressida. Dito na nga isinilang ang bagong F-segment luxury cars ng Toyota, ang Lexus LS. Para sa mga Toyota enthusiast, parte ang Cressida ng isa sa mga pinakamalalaking technology shift ng Toyota sa mundo ng luxury cars. At nakatatak na sa history na ito ang Supra-powered old school Lexus, ang Toyota Cressida. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman ang feedback mo sa comment section below. Salamat sa panonood.